Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng tinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Magandang tanghali po sa ating lahat. Yung pasisimulan na po natin. First sample draw. Para sa araw na ito na may draw number 3210. Ang kasinan, let's play small round lottery. Are you ready? The first winning number 32, 32. Ibabalik po natin ang tingin numero para makasama sa pangalawang party. Are you ready? Second winning number 15, 1-5. At ang number combination para sa ating first draw. Yung number na ito ay 32-15 exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo ng Municipal of Pervertines at sa PCSO. Hindi mo sa pagtulong. Maraming salamat.